Ya, bagay niig na to. Babang ni kaya? Babang. Thank you for the thumbs up. Me, Jazzy. Hi, my Jazzy. Hello. Hey, Jazzy. Hello, my Jazzy. San darating ang mga salita. Ang gagaling sa aming dalawa. Inusinta, ikaw na ang tahanan ng mundo. You still don't remember me? Hi, you joined me before the live, May JC. Hello, my beautiful lady. Hi, William. Have a good day, William. Thank you for the thumbs up. Thank you for watching. Cheryl, dance. Yeah, well done. Yes, I did. Chingaling, aling, ding. Alright, I will dance when chingaling. Damn. Ding-a-ling, aling, ding, dong. Chingaling, aling, aling, aling. Ding, aling, aling, ding, dong. Chingaling, aling, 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 ding, dong. Bakal nasa yung rambutan ulit. I done. Tanjiro. Chingaling, wait lang. Miss, din doon. Lalaler. Chingaling, aling, ding, dong. Chingaling, aling, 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 ding, dong. Chingaling, aling, ding, dong. Chingaling, aling, aling, aling. You put bro back on. Yeah. Good morning, Cheryl. How are you doing? I'm doing like dancing, aling, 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 aling. Hi guys, good morning. Why you put back on? Not comfortable. Samantala, dismayado po nilang grupo sa loob ng pagpito ng kanumarang batas ng pagtutungkol ng same-sex union saan sa Hong Kong dahil siya nakitan ang ilang miyembro ng
so beautiful. Daraga. Oh my God. Ashley! Kagayon, daraga. Oh. Bye, bye, bye. Ingat. God bless. Love you all. Yan ang gusto ko na tawin, ha? Ha? Hug troll tower. Ihag mo siya. Hindi. Ngayon, Min, nakatara mo. Nakaabot na ako sa tuktok. Ida ha? Ida ha? Min, may nakot ang good din. Nalimutan ko na video to. Papasabot ka. Wala na si Catherine at si Daniel at Pailon. Oo, makatanungin mo pa rin kung sila pa ba ni Catherine. So, ito na mga kapatid. Sa mga Why? Why she have school? Because the different advisors, Rome advisor. She's a kinder. Ash is a kinder. Sa exclusive akagdahan sa party ni Tila, napakinggan ang Sumasayo. Ang Sumasayo ay ang bagong kanta ni Tila. Susod nga mo ng Doon mo, shitan ta ka mo. Maharap pati ako mag-shit. Diba? Ihag ko ikaw para mag-shit na ako. Tuloy. Hi, Chester. Ay, kira mo dito. Good morning. Did I get to build it? Ano, natapos ko yan na ako. Ito ako nakashit. I need to Hindi sarap ako. Ito ang kinukuha ni Ellie na karakter ni Emma Simulan sa pangangaliwapo nito. First time meron na ako ng eksena. Kaya siya nakapagsalita siya ng pero pinano siya pag-iwan ng liwapo nito. Meron isang episode na lumapit ang video sa salita. Wow, kaya pala na ito. Masaya naman siya. Ito nga lang siya sa pag-practice sa pagsasalita. If ever you're in, hi, Chester from team. Ito, hindi ko na ko-judge eh. Really, man, kasi please. Wala pa gusto ko ano sila ano siya to. Sugon. Sabihan ko sa akin naman ko. Sige sabi ko.
Alam mo yan, katabang mo. Ano? Ang pag-reply. Award. Kami na lang. No! Gusto na naghimo? Dahil din ito. Ito mo. Ay, ang pangarang no, wait lang po. Pagka nag-ayit. Lahat mo na. Low. No! You want do it. I do it. Pero yan. Nag-ano ka? Nagla-live ako tapos okay. No. Hi! Ayan na si Tim. Hi, Tim! Sabi ni Tim kanina, may gusto mo mag-pwede sa ano. Sabi, nakailog kasi na. Look! Tem, give me dark chocolate. Ay, hindi man ano. Ay, nabasa mo sa ay, nababate. Sige, idol. Hi, Tem. Give me dark chocolate. Wala mo yung tao. Dere, ako lang yun, pero naano. Ay, naiimod niya. Okay soon. Okay soon ko no. Ay, nana. Okay soon. Hi! Good morning! Gabi sa kanila. Ay, gabi. Good evening! Paggabi na ko. Isibihan ko sila. Kalimutan ko ang luto. Sino ka na isang kasinyo? May meeting ko kami sa akin. Oy, ganyan ni Rosel. Sa verb, sa barangay nito natin kita ang mga bulot. Sa barangay nito, ilas din natin kita. Ay, sa barangay nito, separate baga. Nauri ang urupod kita sa tulog barangay nito sa barangay. Kaya, saan nakaagi da? Saan nakaagi? Ano? Oo. Saan nakaagi baga? Ay, oo, sa mga dapat hindi ipagsiwa yun. Ang barangay rate sa namin. Kaya nga sa mga ito. Sino may baga? No! Ano, yun na, sa barangay rate, makarapagdit mo. Okay.
may order na certificate. Yung pagano nga mo sa mga Ibig na review kay ano mo. Sigurisin. Forward ko baga sa list ng DSW. Si ma'am, ano man, forward. Hindi na ako nag-forward din. Kaya sa order na ako nag-forward. Tapos, kapag nagbaldisyon na yung titri baga. Pero silang anak ko dako. Kaya, nakabot na na sila sa iba naman yung lugar. Hindi ko lang anak ko. Hindi mo na baga naman sa iba 8 dito lang sa ano kay mga 100% lang sa ano yun na yun sa pen pinainsulita 100% na 100 ba din yan kaya nag-ano yung going taon pa na gawin mo tabaga ako na yun ayun ako na yun nakanak ko na sa pa na sabi na yun nakanto na kita ate naman nag-out ko ng tukot ko na emergency siraan pero pabalik mo ito ba sa mga pabalik mo at sila pabalik mo siya sa sabi tapos ko na ayaw nga po Hello, tiny shrunk girl XX. Oh, XX. Oh my God. Go to work. I go to work. Okay, bye-bye. I go to work. All of duty. Bye-bye. No, the other girl. Okay. Bukod mga mahalin. Cut and roll. Sika! Sika!
Sit and only me here. Okay. Sorry. Ang dalawang bet. This is the moment been waiting for. To finally you be mine. I'll promise to Allah will love you eternally. I'm gonna hold your precious hand. Let your parents tell telling everyone you will marry me. Will you please accept my hand? I'm gonna marry you today. Inshallah, you will let me know my love for you is true. Thank you too. Campus Crush. Ang estudyanteng nagpakiling at nagpahanga sa kanyang mga babaeng schoolmate. Sa di naasahan, magiging biktima The same ng song. walang kalaban-laban. Crush. Sa kanilang kolehiyo sa Quiapo, Maynila, ang freshman na si John Philip naging sentro raw ng atensyon, lalo na ng mga kababaihan. Ang estudyanteng ito ay tawag na lamang natin sa pangalan Richard, naging malapit raw na kaibigan ni Philip. Magkaklase po kami. Sa school po kami nagkakalang. Tapos kinonspose ko po siya. Pares po kami ng major. Super close na. Kasi parang dumating sa punto, parang kapatid ng turing sa akin. Richard, sino yung kasama mo? Si Philip, bakit? Nagdating talaga siya kasi nabensyo na. Tapos makote. Tapos siya, parang nag-gay siya sa school. Si Aling Connie, ina ni Philip, bagamat nasa probinsya ng Romblon, batid ang mga nagkaganap na sa buhay ng anak. Wala siya sumikat. Alam mo yung pagka yung may tsura yung tao, tapos matalino pa siya, maraming, alam ko na yun, maraming na ano sa kanya. Kasi gwapo talaga yung si Philip. Mabangay siya, maputi, matalino pa siya. Pero higit pa sa pagiging matino at gwapo, kahanga-hanga raw ang dedikasyon ni Philip sa pag-aaral niya. Okay, bye guys. No one chatting. You have to actually to get the money now. Okay, bye-bye. Nag-excel siya. Sabi ng high school Thank teacher you. na magaling daw siya doon. Talagang nagtatanong siya every detail na tungkol sa subject na yun. Ikaw, naman mo na yan.